Alright, yan. Magtitinda na tayo ng bangus. Bangus tsaka hito po yung paninda po natin. Kaya pasyal na po kayo dito. Pakita mo yung hito natin. Lalaki. Siyempre, kailangan malinis yung hito natin. Sana all. Napalog yung hito natin. Yun, nakahuli tayo. Malalaki. Yun. Harap na ito supi. Yun. Ito. Palaris. Malapit po ito sa SM